Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause guys, today is May 5, Wednesday, and alas 7 na. Kanina gumising na ako mga 6 o'clock bago umalis si Jan. Sandwich. Good morning guys. It's 6 o'clock. Alis si Jan. That's yours. Where's the pizza? There. Good luck, man. Love you. Good luck. Di ba nabanggit ko sa inyo mag-tuna fishing siya? So, ayan. Nice na siya. Good luck, Han. Love you. Bye. See you. 6 o'clock pa lang. May siyan kasi may fishing siya, guys. Yun nga, yung tuna competition. So, maghapon siya mag-fishing. So, magluto lang ako ng breakfast. Nilabas ko na yung hotdog and suot ko pala yung medyas. And yung apron. Yung medyas na nabili ko sa Kmart kahapon. Leggings and ayan, na apron kasi malamig. Yun yung apron. Nakakatulong siya kasi parang mayroon ka rin na pangalawang damit. Oh! Magluto akong hotdog tsaka smiley fruits. Dahil ko muna pala ay yung eggs. Sophie is coming. Happy birthday. Yeah, it's your birthday. Gising na yung mga bata. Mom, is that yogurt alright? No? No yogurt. It's a... I feel so. Oh, yes, I'll finish it. Oh, come No, on. the blue yogurt. Oh, blue yogurt. No. Okay, come on. So, kain na muna sila ng breakfast. No. Milk, please. Ah, okay. The one we got from Roll? Mug. You want? And me choose. Do you want warm or cold milk? Cold. I want warm. You want warm? Okay.
Now it's time to eat it. I like the dirt. Eat after. Gusto nila cold milk. I'm gonna choke. Where is mine? Thank you. Thank you. Somehow we get this. He's being naughty. You gotta take it. Thank you. Give my phone, please. Okay. Tapos na yung mga bata mag-breakfast. And si Sophie nandito, di ba? Nabagit ko na sa inyo. Every Wednesday, tsaka Thursday, Friday, dito siya sa amin. Kasi mag-walking siya with the kids. And eto yung mga natira sa breakfast. So, eto yung niluto ko kanina. Yung marinara sauce. Pinipilihan ko lang si Holly ng prawns kasi gustong-gusto niya ang prawns. And yung mga kalat ko ay nandito pa. Hindi pa ako nakapag-liquid. You want, that's enough? Okay. I'm just gonna put sauce. There you go, Papa. Thank you. You're welcome. Smells so good. Let me eat the lettuce. Very good. So good. Whoa, Holly. Good? Baba, it's raining, Baba. Yeah, but it's raining. Inaalisan niya dyan ng skin, tsaka ng buto, yung tuna. Umuulan na, Holly. Umuulan na. So, ayan yung mga ulo at tsaka buto ng tuna. Tinanggalan niya ng skin. So, ayan, umuulan na.
Oh, careful, honey. Oh, that's a good... No! Honey, don't be like that. One in half. Yeah. Please, thank you. Yeah, like that. Very good. Just like that. Yeah, that's all right. That is gonna be alright. It's gonna be all right. You got something to put them on? Yeah, where's your bags? All your crayfish bags. Oh, Baba, don't touch that mushroom, please. Yeah. Alright, there you go. Thank you. Here, hon. It's for your soup. Yep. Thank you. Whoa. Ang cute. How many kilos do you think is this? Bigat kaya. Ah. Welcome to my real life. So, ito talagang totoong realidad ng buhay ng isang vlogger, guys. Kita niyo yung tripod ko? Yan yung isang tripod ng Jampa. And nakikita niyo yung isda doon, yung nilinis ni Jan. And yung mga kalat ko na pinaglutuan ko ng marinara sauce at saka spaghetti. So, maglilinis muna ako. At saka meron pa akong isa ditong ito, yung bag na may buto-buto. So, maglinis muna ako. Nung oras na. God, 4:30. 4:30. And ito yung wine. Inumin ko na lang kaya itong wine para makatulog na lang ako, no? And sino maglilinis kung matutulog ako? Ay, naku. Oops, sorry. Okay, maglinis muna. Si Kuya nag-ride ng bike. Alisin ko lang muna itong aking tripod dito. Kasi, abala siya sa lakad ko. Sa lakad ko. Sa dinaraanan ko. Dito ka muna. Oh. Yan na pala yung itsura ng taas ng ref. Diba kagabi, pinakita ko sa inyo na inorganize ko yung mga gamot. So, yan na yung itsura niya. And kagabi din, tinanggal ko na yung mga ribbons ng boys. Tinago ko na sila kasi may in-order ako sa Target na mirror. Sana malaki siya, hindi ko alam. Kaso yung box na na-receive ko ay maliit. So, pag may time ako mamaya, i-unbox natin yun. Yung plano ko kasi, diyan ko siya ilalagay. So, tingnan natin. And yung mga plants and yung pussy willow, nandiyan pa sila sa gilid. Hindi ko pa sila na-organize kasi nga, na-busy tayo. Na-busy pala ako. And, ayan. Diyan ko muna sila nilagay sa gilid. Pero ayusin ko yan. Pero ngayon, maghuhugas muna ako. Ayun ang dapat kong gawin. Tapos na ako, guys, maghugas ngayon. Magluluto ako ng burgers.
Dinner ni Jan. So, meron akong 3 burgers. Si Sak, hindi na raw siya kakain kasi kumain siya ng marinara, spaghetti, tsaka si Holly. Si Kuya, tsaka si Jan. Itong ano, lulutuin ko. After ko maluto tong burgers, ang next kong gagawin ay tan-taradan! Ayan. Yung next kong gagawin, hihiwain ko yung tuna. And meron pa dito. At ilalagay ko siya sa proper bag. Kasi malalaki yan eh. So, isang bag isa. Ulo kasi yan, tsaka panga. So, ito yung dinner ni Kuya TJ at saka ni Jan. Magbe-bread lang sila. Tapos, cheese and sauce. So, yan. Burger. Yay! So, iwain ko na yung tuna. Kaya nag-gloves ako kasi malansa siya. So, iwain ko lang to. Tapos, ilalagay ko siya sa IKEA Ziploc. Kita nyo ba, guys? Baka sobrang kapal naman. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. Nalobat ako kanina, pero ayan na yung mga nahihiwa ko so far. Ayan, and andyan pa. Hugasan ko sila. And meron pa ako ditong ikakat. And next yung hugasan ko ay yung ulo at saka panga. At saka mga buto-buto. So, yan yung ating tuna. Nakat ko na lahat ng laman ng tuna. And hugasan ko na rin siya. And yung mga bata ay... This bubblegum tastes like... Ano? Ano? This ice cream tastes like bubblegum for real. That's not ice cream? Yes, it is. Nilagay niya lang sa Tastes like basurahan yung kanyang bubblegum bar. wrapper. And eto na yung next ko. Pero, ang gagawin ko sa tuna ay lulutuin ko siya. Yung iba nito, lulutuin ko sa olive oil. Bilisin niya yung mga wine dito sa ano ba? Diyan. Kasi ililipat ko nga siya, di ba? Madilim yung camera. Wait lang. Si Sak, pinipilit niya si daddy niya na kantahan siya na happy birthday kasi bukas magfi-fishing ulit si Jan. Wow! How old are you, Sak? 9? Yeah, I'm turning 9 next year. What's that? I'm turning 9 next year. Yes. I'm turning 10 too. Why you're not helping Kuya TJ? I'm lazy. Ha? I'm only gonna do it. Ayan, natanggal na lahat ni Kuya yung wine. Yeah. So, pupunasan ko ang mga yan. Tapos yan, pupunasan ko. Tapos, ibabalik ko siya sa original niyang pwesto. Dito ko siya ilalagay. Ha? You like that shampoo? Kasi, nagbilin si Jan na palitan namin yung shampoo. Nagbiling kasi siya, napalitan ko na yung shampoo kasi yung ginagamit namin dati ay Head and Shoulder. Pero before, Palmolive. Tapos, pinalitan ko ng Head and Shoulder. Tapos sabi ni Jan, ibalik daw yung Palmolive. Woy! Okay, hiwain ko na yung mga dapat hiwain. Honey! Oh my God, itong dalawa. Ewan ko sa inyo. Ito na siya, nilipat na ni Johnny Boy. And, tingnan nyo, maalikabok siya. And, dinast ko na siya gamit ito. Kaso walay. So, gagamitin natin tong vacuum. Hindi ko pa ito nagagamit, etong part na to. Kaso, tingnan nyo, parang, wait lang, hirap mag-vlog ha. Wait lang, ayan. Parang bungi-bungi na yung kanyang ano. Ayan ba, kita nyo? Pero okay lang yan. Sige, try natin to. Ay.
hindi siya abot. Kasi malaki ang kanyang container. Wait lang. Wait lang. Para kung may ano, alam nyo na yun. Parang nang babaril, oh. Ang hirap niya, ha? Okay. Tapos nakuha ko yung alikabok. So, ayan. Ayan yung alikabok na nakuha ko. Na yan, nakita nyo? Okay. So, ito na yung next kong gagawin. Hugasan ko to, then ilalagay ko sa ziplock or sa bag. Pero tigi-isa lang kasi malaki siyang panga. At saka yung ulo, malalaki sila. Ay, dalawa lang pala. And next, eto, ibababad ko siya for 1.5 hours para maalis yung dugo. Okay. And dito na yung laman ng tuna. And yung ulo, tsaka mga buto-buto andito. Hugasan ko na ang mga to para mailagay ko na sila sa freezer. Then, maya-maya maghihiwa ako ng mga ilalagay ko sa aking gourmet tuna. Char. Okay? So, sa wakas, natapos ko rin hugasan at balutin silang lahat. Obvious, ayan yung kalahating ulo at panga. Tapos, ayan yung laman. Tapos, eto yung mga buto-buto. So, ilagay ko to doon sa malaking freezer. And yung ibang laman, andito pa, nakababad pa rin sila. So, ayusin ko to, lagay ko to sa freezer muna, then maglilinis, maghuhugas. Yeah. Update ko kayo guys, na busy ako and yung oras ay 2:35 na ng madaling araw. Ito pala yung aking nilulutong gourmet tuna. Ayan. Malapit na to. And binabalatan ko rin yung figs. Nabigay sa akin ng kaibigan ko. Gagawin ko siyang fig paste. Ayan. Meron ako ditong tatlo. Ay, nanonood ako ng Korean drama sa Netflix. Kanina yung pinapanood ko ay You're My Destiny. Tapos eto, nung natapos na yung episode ng You're My Destiny, eto na yung next. Hindi ko napanood yung kung anong pamagat niya kasi nabusy nga ako. So, hinayaan ko lang siya na mag-play. So, sige guys. Tapusin ko na yung ginagawa ko. Guys, 4:08 na ng madaling araw. Alam nyo ba, nakapag-bake na ako ng cake ni Isang. Ayan. And eto na pala yung gourmet tuna. Ayan siya. And eto yung ginagawa kong fig paste. Bukas ko na lang to ipagpapatuloy kasi matagal-tagal pa to. So, tatakpan ko lang siya. Sinimulan ko na siya, pero tatapusin ko na lang siya mamaya kasi matutulog na tayo. Kasi mamaya magigising na mga bata. And, naihanda ko na yung mga lunch nila. Si Jan may work bukas. Ay, mamaya. So, ito yung lunch niya. And, ayun. Naayos ko na yung ba? Kung nasaan yung ating pussy willow. Bukas, mamaya, ang ayusin ko naman ay yung wine. Yun yung pupunasan ko. So, yun na yung vlog natin, guys. Mamaya na lang ulit. Sige na. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, good morning. Bye.